everyone! Welcome to another episode of GTV. So today, this is a very interesting topic, no? So a lot of people, I think, will want to listen and watch us today because our topic today is talent management. So as you all know, when we have our gadgets, we have our phones, we have our laptops, all of us suddenly became like content creators, no? A lot of us have that ability now to create content, which we can share with other people online. So today is a very good friend of mine. We call her Mommy B or Miss B, Mommy Betchay as well. So this is Miss Betchay Vidanes. Hi, Miss B, how are you? I'm fine, Ginger. Finally, natuloy din after 3 attempts. Oo nga, alam mo, hindi kami magkatagpo kasi ng schedule. So, pero yeah. Kanina maaga ako, ha? Oo nga, nagulat ako. Sabi ko pa, guys, asal ko, Miss B, ready ka na ba? Magre-record na tayo. Nandito na ako, Ginger. Sabi ko, grabe, 1 hour already. Sabi ko, sige. So, ako. Oo nga, kamusta ka naman ngayon, Miss B, sa itong mga nangyayaring kaganapan? From the March 15 lockdown until now, naka-work from home yung buong opisina, the BCM. So, talagang yun muna yung direction namin for now, just para lang sa safety ng lahat. So, yung mga artists din naman namin, we're trying to adapt. Actually, nakaka-adapt na sila agad with the new normal. May mga pumapasok na ring mga brands na tanggap na nila na this is really a new normal. Yeah. So, okay. Praise God. Kasi Pilipino tayo eh. Magaling tayo. Madali tayo. Diba? Magaling tayo mag-navigate through everything. Eh. Parang 1 month lang yung stop lahat. Hindi alam kung anong gagawin. Pero after a month, nandun na lahat. Alam na nila lahat kung anong gagawin. Diba? True. Pero nakakatuwa. Yeah. Sige, si Miss Betchay, baka you can introduce yourself, no, to our viewers and also maybe tell them more about Vidanes Celebrity Marketing as well. Okay, I'm Betchay Vidanes. I'm the Managing Director of Vidanes Celebrity Source. We manage artists, we manage celebrity na into traditional celebrity na gumagawa ng movie, TV, endorsement. Ngayon, we're transitioning to the digital. Although, meron na silang may mga artist kami na nandun na sila. Yung hindi pa lang namin na itatawid yung ibang brands na pumunta sa digital. Pero unti-unti, yung mga ibang brands natatawid na sa digital. So, yun yung mga ginagawa namin ngayon. Since ngayon, walang movie, walang TV, sabi nga ganun, sabi sa Rappler, pinakamalaking percentage ng nasaktan dito with the pandemic is the entertainment industry. So medyo masakit yun for us kasi nawalan ng venue for television, yung mga TV, movie namin, stop lahat, yung TV, stop din lahat. And kung meron man, masyadong malaki yung cost na ilalagay ng mga producer because of yung mga safety measure. Yeah, that's true. Oo, kailangan nilang mag-rapid test, kailangan nilang i-housing yung mga artista for ilang weeks, para lang matapos. So, tuloy-tuloy pa rin yung mga producers na nagbibigay ng chance na sana maka-adapt din yung taping and shooting. This is a new normal. Oo. And aside from that, I'm assuming also brands, no? Like, it took them a while also to know, like, ano ba yung messaging na gusto na ipalabas? Because everyone, so very sensitive sila, syempre, with the issue, diba, that's happening. They can't just, like, sell when everyone's in this kind, parang challenge, no, by what's happening. Pero Miss B, alam mo, hindi ko pa alam yung story mo talaga. Like, how did you get into talent management? Hindi mo nakwento sa akin yan, ha? Talaga? Oo, never. Napag-isip ako tuloy. Okay, parang year back ago, parang 3 decades na yata. Naku, nagkaalamanan na. 3 decades kasi mo, like, nasa isang company ako ng mga gumagawa ng pelikula, under Viva Films. Okay. Yung time na yun, yun yung panahon ng, nag-uumpisa sila Robin Padilla, Sharon Cuneta is already Sharon Cuneta, nag-uumpisa sila Andrew E. Yan yung mga panahon na yan. Yun yung glory time ng movie industry. Yeah. Oo, yun yung talagang lahat ng pelikula kumikita. Talaga? Okay. Yes. Talagang hindi mo maintindihan. Nainggit ako doon sa mga tao na parang 9 AM pa lang, pagbukas ng sinihan, nandun na sila. Wow! Parang, oh my God, ito na ba yung ginagawa ng mga tao? Sobra akong tuwang-tuwa sa kanila na ganun yung time. Tapos, pag weekend, yung mga taong nanonood sa sine, may dala na silang food. Okay. Oo. Doon na sila kumakain. That was my early years ng Viva. And then, parang early 2000, yung nagkaroon na yung anak kong lalaki, buntis ako, nung, para umuwi, hindi, mali. Para, yung anak kong lalaki, 6 months old, umuwi ako sa bahay, tulog na. Okay. Maalis ako sa bahay, tulog na rin. Wow, ganun ka busy. Ganun. So, iniisip ko, oh my golly, wow, baka hindi na ako makilala nito. Sabihin sa akin, who are you? Oh, that's true. Kasi noong time na yun, yung office namin, she's in Tektite, Ortigas, and living in Bulacan. Alayo. Okay. So, alayo. Sabi ko, naku, kailangan ko mag-decide kung sino ba yung, sino yung mas okay na kailangan kong bantayan. So, pinili ko yung mga anak ko, yung dalawa, na bantayan na lang. So, yung nakuha kong money with the, nung retire, parang di naman, parang early retirement ko doon, binili ko ng isang fax machine. Okay. So, yun, nung, from the fax machine, nagsisend ako ng mga proposal sa mga lahat ng mga company na kung sino yung may kailangan ng artista. Pero walang under, yeah, walang under na artista sa akin noon, ah. Parang parang artist provider lang ako. Ang galing, ah. Ang galing, ah. Oo, parang artist provider lang yung ginawa ko. Tapos noon, hinulog na lang ng langit sa akin si Robin Padilla, hinulog na lang, sinundan ni Jasmine Curtis-Smith, sinundan ng nila Mikael, nila Mariel, ni Megan. Sumunod na lang sila. Binigay na lang sa akin siya lahat ng God. Kasi out of nowhere eh. Parang hindi ko naman sila hinanap. Parang dumating na lang sila sa akin. So nung dumating si Robin, sabi ko, okay, let's try. Baka naman. Sabi ko gano'n. Beke naman. Sabi ko gano'n. So we'll try. Sabi ko lang sa kanya, Robin, may anak akong 6 years old, hindi ko na kayang mag-taping, So, ginawang ko na lang na maayos na trabaho si Robin. And the rest is history. So, ano yun? Kayo lang po noon, nung nag-start kayo? Was it only you? Wala ka pang team talaga? No, meron akong assistant before na from my previous job. Sumama sa akin. Okay. Oo. Oo, sumama sa akin. Sabi niya, sama na lang ako. Sabi ko, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Wala nga akong direksyon. Sabi ko, ganon. Hindi, sama ako. Okay, sige, sama ko. Sinama ko na. Tapos, yung dating bahay na, yung dating office namin, yung attic namin. So, nandun lang. Ang mga kliyente ko noon, puro mall. Nag-artist ko. Oh, lahat ng mga requirements ng mga mall na mga singer, dancer, ako 'yan. Okay. So pag halimbawa may nakita ka nagsasayaw, si ano yung nagdala niya, parang gano'n. Tapos until the time na medyo naging dalawa na yung staff ko kasi nagdadagdagan na yung mga mall ko. Tapos lumipat na ako sa garahe namin. Yeah. Oo, so doon sa garahe namin nag-office. So, yun po yung office ninyo ngayon? Yes, oo. Yung karen, yung the same office. Okay. Kaya lang dati yung office namin yun, tsaka bahay namin. Ngayon ginawa ko na lang sa office. Lumipat na kami ng ibang bahay. Until the time dumating na si Robin, nung dumating na siya, sabi ko, parang hindi ko na kaya to ng ganito. So, ako lang talaga yung personally naghahawak kay Robin. Pero yung mga ibang trabaho ko, doon na sa mga team ko. Dalawa na akong team na nagmamanage na ng mga ibang requirements. Ang galing! Yun. You're very entrepreneurial, no, Miss B? Sobrang, very entrepreneurial ka. Did you see, like, any changes? Kasi, I'm assuming, like, with yung years na nag-handle ka ng mga talents, maraming nag-iba, no? So, mula nung panahon na yon, what have you seen that has changed? And also, even before this pandemic, no? And even now, after the pandemic. So, ano yung mga pagbabagong nakita ninyo? Yun nga, ulitin ko, yung time ni Robin, tsaka nila Sharon, nila Marisol Soriano, nila, sino yun? Yung William Martinez. Yun yung magkalaban. Yun yung parang, hindi naman sila magkakalaban, pero sila yung nagkokontesan. Parang Robin, tapos sila Marisol Soriano sa Regal, Regal Babies, Viva Babies, yung mga ganon. Yung panahon na yon, ang tawag ko sa kanila, kinategorize ko sila parang movie star. Okay. Movie star sila. Kasi bakit? Nakikita lang sila ng mga fans sila sa pelikula. Kailangan nilang manood ng pelikula para lang makita nila yung mga idol nila. Wala silang ibang imahe. Wala silang ibang image with the mga artists. Yung movie lang. Tsaka yung mga, naalala mo pa ba yung, di ko alam kung buhay ka na nun, Ginger, patawarin mo ako. Yung mga magazine nung araw. Oo naman. Alam ko naman. Na parang may entertainment magazines. Oo. Oo, diba? Yes. Oo. Yun yun. Doon lang sila nakikita. Doon lang sila. Yun lang yung mga binibili ng mga fans. Yun lang yung kinokollect ng mga fans. Na yun na yung parang ano nila. Yun na yung parang Instagram nila ngayon. Oo. Yun yung parang Facebook nila nung araw. Doon lang. Yun yung kinokollect lang ng mga fans nung araw. Dumating ngayon ng panahon na nagka-TV na. Nung TV dumating na. Nandiyan na sila. Nandiyan na yung TGIS. Nandiyan naman yung gimmick. Nagkaroon na ng TV, pero yung movie, nandyan pa rin sila, kagaya ng TGIS, yun yung mga box office. Nung araw, nung araw. Pero may movie, tsaka may TV na. Nagkaroon na ng TV star, at the same time, may mga artista nagkaroon, tumatawid sa movie na nakakalusot. Yan, yung sila Angelo de Leon, Judy Ann Santos, Claudine Barreto, mga nakalusot yan. Pero yung panahon pa rin nila, Robin, hindi nawala. Okay. Ano sila, matibay sila. Kasi nung panahon nila Sharon tsaka ni Robin, yun talaga sila eh. Natural sa kanila yung pagiging artista. Yeah. Bagka sa nasa dugo nila talaga yung umarte. Tawag ko nga sa kanila kasi pagkasama ko sila nung araw, parang okay, dyan lang sila. Pero parang pag nailawan na sila, parang nag-iiba na sila. Ganun. Oo, nakikita mo yung pagka-star na nila. Tapos yung mga meron akong isang tawag doon, parang theater tour. Doon lang din nakikita ng mga fans yung mga artista during theater tour. Doon lang. Meron akong isang theater tour na wala si Aisy Mendoza. Are you familiar with Aisy Mendoza? Yeah, yes. Oo. Bata pa si Aisy noon. Nawala sa mall. Kasi bumaba si Robin tsaka si Vina Morales noon, nawala si Aisy. Ang sakit ng tiyan ko. Tapos pagpasok sa loob ng sinihan, punong-puno, wala. Parang sabihin mo nang hindi ka makakahulog ng karayom. So, ginawa ko, sabi ko, ay, mamamatay kaming lahat dito. Sabi ko ganun. Kailangan kong gawa ng exit to. Ine-exit ko sila sa fire exit. Ganun, no? Ganun nung araw. Nilalabas ko si Robin sa fire exit. Every time na papasok kami sa isang mall, ang lagi kong tinitingnan saan ang fire exit. Kasi doon yung... Tadaan ko na sila sa bubong. Kasi pagbaba mo, nandun na naman sila sa sasakyan, yung mga tao, ginaganon nila yung mga sasakyan. Oh, wow! Okay. Yun, second level yun. Eh, may movie and TV. Sa ngayon naman, yung generation na yun, because of the digital, medyo naging fast-pacing na yung mga tao, yung mga artista. Dumating si Maine Mendoza. Yan, galing digital yan. Oo. Diba? Galing siya ng digital. Kaya lang, nag-transition siya to TV. So, nagkaroon siya ng with TV, medyo humina siya sa digital, di ba? Pero malaking tulong sa kanya yung TV. Yes. So, kasi ang digital ngayon is either kayanin mo o hindi mo kayanin eh. Minsan, pag halimbawa, superstar ka today, pero dahil may ginawa kang iskandalo, bukas wala ka na, napas ka na. Correct. Even yung mga brand na nagtatrust sa'yo, pero dahil sa iskandalong nagawa mo, minsan nawawala yung ibang brands. Yeah. So yun ibang genre eh, naging movie star, movie TV, ngayon movie TV digital. Okay. Ang dami ng opportunity na pasok na ng mga talent, ng mga artista. So in terms of talent management, Miss B, like how do you manage talents? Like what is it, no? I mean, I don't have a clue like in terms of like the industry, how you run it. And I think a lot of people also don't know like ano yung talent manager and why do we have talent managers? Sige, baka you can like run through like yung talent management, basically. Disclaimer lang ako, ha? Hindi ako naghahanap ng talents. Just so happen, may bumalik lang sa akin. Meron lang, hinulog sa lahat. Basically, talagang ako, ang ginagawa ko, bago, nagkausap kami nung kung sino man yung artist, gagawa kong roadmap. Tinitingnan ko kung ano yung strength niya. Kung halimbawa, strength niya, hosting, gagawan ko siya, hahanapan ko siya ng mga workshop about hosting. Okay. Halimbawa, ang strength niya, acting, hahanapan ko siya ng mga workshop pagdating sa acting. So, ngayon, dahil may digital na, dahil ang strength mo, digital, hahanapan kita ng mga pwede nating kung paano ka pagagaling in terms of digital. Okay. So, gano'n. After that, kapag nagawa ko na yan, na-identify na namin dalawa ng artist, kung ano yung gusto niyang gawin, minsan, tsaka namin gawin, nakapag-workshop na siya, tsaka namin hahanapan ng mga opportunity. Ang galing. Okay. Gaganapan na namin ng opportunity. Halimbawa, like what happened to Jasmine. Jasmine is a perfect example. Alam kong magaling na artista si Jasmine. Nung dumating siya, nung nakita ko na, sabi ko, okay tong batang to. Sabi kong gano'n. Nasa Australia yan. Nagkaroon ng opportunity dito for one, Cinemalaya. Pinauwi ko siya. Sabi ko sa kanya, uwi ka dito kasi merong audition for Cinemalaya. So, pumila yung batang yan. Hindi niya ginamit ang pagiging Curtis-Smith niya. Wow. Wala. Oo, pumila yan. Hard work. Oo. Pumila siya. Hindi, nang nag-audition siya, after the audition niya, hindi pa siya nakakalabas ng PICC. Tumawag na sa akin si Direct Paul. Oh. Miss Betchay, okay itong si Jasmine. Direct, okay yan. Kasi talagang magaling. Win-workshop niya yung sarili niya. Talagang enhance niya yung sarili niya. May mga panahon na sinabi niya, tinanong niya yung sarili niya, para sa akin ba to? Kasi nahirapan siya during workshop. Pero nung nakuha na niya yung technique, wala na. Yung ginawa namin na movie na yun with Jasmine, with Transit, nanalo siya doon ng Best Supporting Actress. Wow! Doon na siya kinuha ng TV5. Doon na siya nakilala. Doon na, unti-unti na. And everything, talagang endorsement. Ang dami nang dumating na opportunity sa kanya. Alam mo, I'm curious to know, Ms. Betchay, no? Like, what makes a good artist? Kasi you mentioned, like, yung journey ni Jasmine. So, like, right now, if I wanna be an artist or if I wanna be, like, an influencer, a celebrity online, no? Or even in the movies or even in TV, no? Like what should I do? Okay. Kung halimbawa gusto mong mag-artista, tanungin mo muna yung sarili mo kung may talent ka. Yun number one. Question number one. Question number two, mayabang ba ako? Okay. Nandun ba yung humility ng heart ko? Kasi hindi biro ang pumila at mag-antay. Yung mga nag-uumpisa. Robin Padilla, ilang beses na turn down sa mga project. Ilang beses siya. Siguro 3, 4 na beses na na-turn down niya ng project niya before. Pero hindi siya huminto. Tanungin mo yung sarili mo, nandun ba sa heart mo na totoong gusto mong pasukin tong business na to? Kasi hindi siya patuloy. Parang despite the challenges. Despite of the challenge. Tanungin mo, meron ka bang talent? Okay. May passion ka ba dito sa gagawin mo? Okay, check. Meron, gaya mo bang mag-antay ng 5 oras, 6 na oras, 7 oras, o minsan buong araw. Tapos pagkatapos mo mag-antay, sasabihin sa'yo, ay, hindi po kayo makukunan. Di ba? Patient. Patient. Di ba? Ang hirap nun. Hindi mo yun kayang dalhin. Kasi hindi mo nang gagawin yun once. Gagawin mo yun like multiple times. Yes. Totoo. At kaya mo bang, paulit-ulit mong tatanungin sa sarili mo, gusto mo ba yun? Kasi minsan may pakiramdam na, parang minsan na bumabagsak na sila na hindi para sa akin to siguro. Parang tatanungin nila ulit yung sarili nila na, para sa akin ba talaga to? Or hindi? Tapos kung halimbawa nasa yun naman sa'yo, may talent ka, may patience ka, tingin mo talagang para sa akin tong mundo na to, para sa akin tong trabahong to, ano, tsaka mo gawin, ayusin yung sarili mo yon. Make a workshop, hanapin mo kung ano talaga yung strength mo, hanapin mo yung sarili mo, kung saan ka talaga belong. Mm-hmm. After noon, siguro, maghanap ka ng isang tao na pwede mong humingi ng opportunity na tulungan ka. Yeah. Yun. Oo. Makipag-usap ka. Tapos tingnan mo rin yung background. Tingnan mo rin kung tubang taong to totoong makakatulong sa akin or magti-take advantage lang sa akin. So do you think like networking and connections are important in this industry? Ah, yes, oo. Importante. Kaya nga lagi kong prinsipyo sa ditong business na to, business ng paramihan ng kaibigan. Mm. Di ba? Oo, paramihan ng kaibigan. Maging sincere ka sa kanila at handa kang tumulong lagi sa kanila ng paulit-ulit. Hindi ka magsasawa dapat tumulong. Kasi may return eh. Mayroong balik ulit ng pagtulong ulit. So, ikot lang. Cycle lang talaga. Iikot at iikot na magtutulungan kayo. Napaka-warm ng industry namin eh. Yeah. Pagyayakapan. Talaga makikita mo na nagtutulungan. Warm siya talaga yung industry. Alam mo, yun, so Ms. B, like ngayon, like with this pandemic, ano yung mga challenges that the industry is facing? Both from yung talent managers, no? And also dun sa talents. Because of the pandemic, number 1 na talaga naapektuhan. Sabi nga, lumabas kahapon sa Rappler na 54% sa industry namin, yung talagang, oo, talagang naapektuhan. Kasi nawalan ng taping. Yung pelikula kasi tsaka taping, ang pinuportray mo doon, totoong buhay eh. Yeah. So, kung halimbawa mag-asawa kayo doon sa pelikula, talagang pelikula, parang mag-asawa kayo. Eh, you have to practice the social distancing. Oo, eh paano? Oo, paano, di ba? Yung mga product launching, dati sa mall ginagawa. So, nawala din dahil bawal lang ang social gathering. Mm-hmm. Di ba? So, ang daming kailangang sundan na restriction na ina-apply yung lahat dito sa industry namin. Paano? Mm-hmm. So, 54% daw yung nawala according to the research ng Rappler. So, how are you coping now? Like, ano na lang yung mga measures that you're doing right now? And, like, for your talents, ano na lang yung parang pwede nilang, or ano yung pinapagawa nyo na lang, or ano yung hinahanap yung opportunities for them? Yun nga, sabi ko kanina, yung ibang producer gumagawa ng paraan. Mm-hmm. Na makapag-taping at makapag-shooting, na i-apply pa rin yung protocol na binigay mm-hmm. ng government. So, meron silang mga ginagawang ganon. Praise God kasi hindi humihinto yung industry na idiretso o ituloy itong industry namin. Yes. So, the rest naman na talagang ayaw lumabas at ayaw mag-taping, ayaw mag-pelikula, ayun ang kailangan. Sinabihan ko sila, you have to adapt the new normal. Kailangan mo pala kasi ng digital presence mo. That's so, true. Doon kami nagpo-focus. Yun, yung digital presence nila, inayos namin. Ang maganda lang din kasi, hindi lang bilang kahit hindi artista, buong Pilipinas, dahil Pilipino tayo, ang bilis natin maka-adapt. Magaling tayo doon. Yes. So, kailangan ng focus, you accept the situation, you acknowledge mo yung situation na eto na yon. So, anong gagawin mo? Kung eto na yung sitwasyon, di ka naman pwedeng hindi kumain o magbayad ng bills mo. In terms of opportunities naman, Ms. Betchay, like in terms of like the brand endorsements and all of these advertisers natin, have you seen like a decrease or an increase in the bookings or in the budget that is allotted for talents right now? Sigurado maraming mawawala kasi nga dahil nabawasan siya ng mga exposure na pwedeng paglagyan. Kagaya ng mga malls na wala, pero magagaling din yung mga brand, magagaling din yung mga agency, ginawa nila online. Oo. Online launch, di ba? Yes. Even ang galing eh, di ba? Ang galing talaga mag-adjust eh. Oo, ang galing. Sabi ko, ang galing ng Pilipino. Di ba? Ang galing. Biro mo, nakakapag-concert na kami ngayon through online. Oo, grabe. Di ba? Nakakapag-launch tayo ngayon ng product through online. At grabe ang views, ah. Oo. Hindi ko rin naman tatawaran yung views. Si Mariel nag-launch ng nag-launch ng mga product, umaabot ng 15,000 views. Wow! Ang ganda na yun para sa mga business owner din na meron pa rin pwedeng paglagyan. So, kagaya ng may mga brands din naman na nagpapagawa ng content with the artist, ang views niya, pag inano niya, nasa 15,000 likes, not bad. Not bad. Bad. Okay na yun, di ba? Parang, ang bilis talagang naka-adapt. Praise ka din talaga sa digital, sa tech, yung itong nangyayari sa atin. Kahanapin mo lang talaga yung core ng artist eh, kung ano talaga. At the same time, kailangan yung artist din, masabi nila sa sarili nila, ito na yun. Yeah, kailangan mo tanggapin. It's either tatanggapin mo itong nangyayaring innovation or mamamatay na lang tayo sa gutom. Yeah. Oo. Kasi pag hindi mo tinanggap yung, ito yung innovation eh, ito yung pagbabagong nangyari, wala eh. Pag, kailangan mo tanggapin para mabuhay ka. Yeah. So for the artists before, right now you're helping them like adapt to this new normal no that we have. So tinuturuan niyo siguro sila ng mga digital, kung paano to gagawin, like how podcasts are done or kasi I've seen like some of your artists talagang very like Joyce and Mikael no and Megan they're very kumbaga nandiyan sila everywhere no like in terms of podcasts nandiyan sila sa live sessions, they do guestings, hostings and all of these of online shows. In terms of challenges naman in dahil nga ang dami eh, 'di ba? Ang dami ngayon na parang people who can create content, no? So we can call all of them content creators, no? So how does one stand out? How do I become like a Joyce Pring or Jasmine Curtis at this point in time? Kung ang dami-dami kong kalaban na content creator. Ito, perfect example. Last Friday, nag-launch kami ng isang brand ni Robin. Okay. Basta nilaunch kami isang brand ng Friday. Nag-live kami pero branded content. Okay. Friday yun ha. Oo. Parang Sunday may tumawag na sa akin for a show. Wow! Ganun naman yung transition. Bilis. Okay. Ang sinasabi ko doon is, nakita yung passion ni Robin nung ginagawa niya yun. Mm. So, nakikita ng brand, nakikita ng ibang tao kung gaano ka passionate dun sa ginagawa mo. Yeah. Nagta-transition into other possible na trabaho. Kasi hanggat hindi nararamdaman ng brand eh. Na authentic to. Totoo to. Diba? Pag naramdaman ng brand o naramdaman ng ibang tao na bayad kasi to kaya to ginagawa eh. Yeah, hindi nila yun kumibenta. At nanganap na isa pang endorsement. Kanina may nasarado ko isang endorsement. Ang galing naman. Okay. Diba? Parang, okay. Kasi, yun nga eh, nakita kasi ng ibang tao na yung pagiging totoo din ng artista to the brand. Importante yun. Na makita ng ibang tao na totoo yung artista dun sa brand. With Joyce. Si Joyce, number 1 yung podcast niya sa Spotify. Kasi bakit? Number 1 siya. Kasi bakit? Kasi ang binibigay niya doon, yung mga nagkakaroon ng depression, kung paano makakatulong, binigay niya yung sarili niya doon sa mga taong nakikinig sa kanya, kung ano yung pwedeng makatulong. Ngayon kasi it's a matter, parang naramdaman ko with the yung mga followers nila, ang kailangan nila yakap, kailangan nila ng care. Kasi hindi natin alam kung ano yung nangyayari sa paligid eh. Totoo. Diba? Yes. Parang yun yung hinahanap ng mga tao, ng mga followers nila. So sinabi ko rin sa kanila na this is the time na alagaan natin yung mga followers natin. This is the time na bigyan natin sila ng kahit na konting comfort na yun tayo naman ang magbigay. Hindi yun before kasi tayo yung naghahanap sa kanila ng like. True. Diba? Yes. Or kasi naghahanap sila ng... Correct. Oo. This time naman tayo yung magbigay sa kanila ng kung ano yung pwede nating ibigay with them. Alam mo, very well said though, Miss Betchay. Kasi talagang at this point in time, it's not about parang siguro being a talent right now or influencer, content creator. Ang dami ng terms. Nabanggit ko na ata lahat. So the thing is, you really have to look out, no? It's not about yourself anymore. It's not just about you. So I what I've noticed also from all of your talents now, they're very giving in terms of like the value that they pass on. Dun sila nagfo-focus, no? Paano ko ba matutulungan yung taong to? How do I give value to others? Rather than, I'm a star, so sundan niyo ako. Alam mo yun? So that's very nice. So I think that's good advice for people who really want to get in this industry. And also one thing that I want to share, no, that what I've seen also from the people you handle, no, they're very consistent. So if they put their, I guess it's because they're passionate about it. But sometimes kasi you lose passion, diba? Sometimes nakakatamad naman gumawa ng podcast or parang nakakatamad naman mag-shoot or whatever. Pero what I've seen with them is that they're very professional. When kumbaga, kung kailangan ko gumawa ng podcast today or gagawa ako ng live session today or gagawa ako ng vlog today, gumagawa talaga sila. So there, that's also another thing, no? Authenticity, which you mentioned, giving value to others, and also like being consistent, no? Being consistent with your work. That all boils down to being professional, no? So let's talk about, I think we need to address this. Yes. Parang ikaw, di ba? Ikaw hindi ka humihinto. Oh. Hindi ka humihinto magbigay ng mga tao na tingin mo makakatulong to others. Diba? Yes. Pinapanood ko yung mga previous interview mo. Lahat ng mga taong in-interview mo, malaking tulong dun sa mga hindi alam, dun sa kung ano yung gagawin. Yes. So, yun, isang perfect example ka, Jean, na ginagawa mo yung pag-aalaga dun sa lahat ng mga followers mo. At malaking bagay yun. Kasi hindi ang tulo eh. Diba? Yeah. Thank you. The reason why really, no, siguro, para real talk din. Kasi I think, hindi ko nasabi to rin sa ibang interviews, no. The reason why I really came up with this is that people need to find some sort of structure in this chaos. Diba? Parang, a lot of things ang gulo eh. Like parang hindi ko alam saan ko ilalagay yung ulo ko. Lalagay ko ba siya sa pamilya ko? Lalagay ko ba siya sa business ko? And being business owners and even professionals, no, like yung mga talents na kinakausap natin now or aspiring talents, no, hindi nila alam kung saan lulugar kasi wala na akong pera. Tapos kailangan ko pang, alam mo yun, gumawa ng content. Pero hindi ka sure kung kikita ka pag gumawa ka ng content, no? So what, that's why parang I thought of this then to invite you, no? Because I know that you're one person na every time, ito share ko rin with people, no? That every time I have thoughts about certain things or kailangan ko ng help also with business or understanding like influencers, I go to Miss Betchay, no? I call her up. Tapos sasabihin ko, Miss B, may idea ko. Okay ba to? Kung gagawin ko to. Diba? So yeah, she's been there also, no? That's why isa siya sa mga guests. But really, no, at this point in time, it's about giving back. It's really about giving back. Totoo yung sinabi mo. It's being authentic. It's being true to yourself. Kung ano ba talaga yung gusto mo ibalik sa mundo, di ba? Kasi, ano eh, masyadong depressing na lahat ng binabasa natin online. Di ba? So, going back to the topic na parang depressing, I think we need to address this. I'm sure ito din yung mga questions sa ibang tao. Like, with the recent closure, no, of ABS-CBN, what have you seen, like, what was the struggle of the artists, no, in terms of, like, finding structure to what they're doing? Ano ba yung nangyayari sa mga artists right now? And what do you think is gonna happen next in the next few years? Ako, honestly, hindi ko alam. Hindi ko talaga alam kung anong man nangyayari next. Pero, isa ako sa mga naapektuhan, in terms ng mga kaibigan ko, yung mga tao doon. Yeah. Kasi wala akong masamang, parang feeling ko lahat ng tao doon mabait. Hindi ko alam kung bakit, ha. Hindi bias, ha, or something. Yeah, of course, yeah. Parang feeling ko mabait sila sa akin or mabait naman sila mga tao. Hindi ko rin alam kung ano yung reason kung bakit nangyayari to. May konti akong idea kung bakit, pero ayoko siyang isipin masyado kasi ayokong malungkot masyado. Parang yun na ano ko. Pero financially, malaking bagay siya nakawalan for us. Lalo na akong freelancer. Hindi ako taga-ABS. May nawala sa akin. Yeah. Na money, na finances, na income, may nawala. And other ad agency also, for sure, may nawala. For sure, yeah, for sure. Oo, may nawala. May mga, yung mga TV placement, di ba? Mas maganda pa rin may competition with GMA and ABS. Mm-hmm. Lalo na yung mga artista. Mm-hmm. Paano na yung mga artista na ako naman naniniwala akong hindi sila pababayaan ng ABS. Yeah. Alam ko namang itatawid sila ng ABS. Talagang ilalaban sila. Pero yung sana makita nila agad yung kung saan yung home nila ulit. Makita nila ulit kung ano sila ulit. At sana maging okay na ulit yung ABS. Yeah. Yung kung ano man itong pinagdadaanan nila. Ako, I'm praying hard na sana maging maayos na sila. Every time may mga kaibigan ako nagpo-post, nararamdaman ko yung lungkot nila, nararamdaman ko yung worry nila, hanggang saan ba to, ano ba mangyayari dito. Yeah. Finances, kaming mga tagalabas, yung mga ad agency, mga talent managers, may effect, malaki yung effect. Sumabay yung pandemic, sumabay yung pagsarado ng ABS, ano na mangyayari? Yeah. Diba? Ang daming iniisip nila. So yeah, no, regardless of it's ABS or not, no, it's a livelihood kasi of these people, eh, no? So yun eh, regardless of what brand, what network, so it's just that, syempre, they lost their job. So have you seen like them shifting to more a digital, parang to a more digital approach now on their brand as a talent, no? So yung mga talents na ba to, nagla-live sessions or nagba-vlog na ba sila? Parang ganun na ba yung direction nila right now? Sabi ko nga sa'yo, Jean, Pilipino tayo eh. So, naka-adapt na rin sila. Malamang na nga yun. Oo. Naka-adapt na rin sila. Tingnan mo nga si Kim Chiu eh. Yung negative niya na into positive niya. Oh. Diba? Yung bawal lumabas. Diba? Bakit na? Diba? Yeah. 10 million views. Pilipino tayo eh. Yes. Di ba? So, nakaka-adapt na rin sila. Getting there. Yung mga hindi pa, siguro, nasa transition period pa lang sila, na in-accept pa lang nila. Tapos, nandun na sila, i-acknowledge nila. Tapos, gagawa na rin yan ng action. Yeah. Pero yung iba kasi mabilis eh. Mabilis nilang nagawa ng transition yung sarili nila. Mm-hmm. So, ako naniniwala ako with the artists. Feeling ko, mabilis nilang magagawa ng paraan makalipat into digital. And so, yan naman yung ABS, sigurado ko tutulungan sila. Yeah. So, looking to the future, no? Towards the future, Ms. Betchay, like, ano yung mga nakikita mong mga mangyayari sa industry na to? Like, in general, no? Not only for that particular issue, but in general, like, where is it heading? Do you think we're going back to how it was before? Or do you think, like, magko-continue pa rin to? In a way. Sana number one, sabi nga natin, pinag-uusapan natin kanina, sana makakuha na ng vaccine, di ba? Kasi ako mismo to ha, sa sarili ko. Pag stress na stress ako, ng Monday to Friday, lalo na nung time na nagta-transition ako, ang Sabado at Linggo ko, wala akong ginawa kundi manood ng pelikula. Oh, yes. Yun lang yung pantanggal ng stress. Kami rin, ganyan, movie, dinner, tas uwi na, ganon. Oo, di ba? Parang yun na yung pantanggal natin sa stress. Parang nasa sistema na natin or nasa pamilya na natin na party siya ng family natin, party ng family nating pag-usapan yung mga artista, pag-usapan yung mga pelikulang ginawa nila. Di ba? Hanggang ngayon nga, marami pa rin nakaka-relate kay Basha tsaka kay Popoy, di ba? Yes. Marami hanggang ngayon. Pag halimbawa, nag-post si Robin about maging sino ka man, ang dami pa rin nakaka-relate kay Robin at kay Sharon. Ang dami pa rin nakaka-relate kay Robin at kay Regine. Sa TikTok, yung mga old movie nila, nilalabas nila yung mga title na sikat, di ba? Wow. Parang nasa sistema kasi ng mga Pilipino ang entertainment eh, ang showbiz eh. Hindi ako naniniwalang going down, tuloy-tuloy, hindi. Babalik to with the big bang. Yun. Yes. Tapusin talaga tong pandemic na to. Yeah, we really hope so, no? We really hope na talaga makakita sila ng vaccine para lahat naman tayo makalabas na. Kasi nandito lang tayo sa bahay, lahat tayo. So, sige, to end this, no, Ms. Betchay, what are your tips siguro for aspiring talents, artists, content creators, singers, all of these, no, sa entertainment industry natin. Mm-hmm. Ako lang, ano, lagi ko lang sinasabi sa lahat ng artista, what you sow, what you reap. Kung ano yung itatanim mo sa kahit na sinong tao, kung ano pa man yan, yun ang aanihin mo. Walang, nagtanim ka ng hard work, nagtanim ka ng gusto mo talaga, yung passion mo with this business, lahat yan babalik. Hindi naman sila Robin Padilla, sila lahat ng mga artista, si Jasmine Curtis-Smith, hindi naman instant superstar yung mga yan eh. Hindi naman instant na naging 3 million kagad ng followers niyan. Nag-umpisa lagi yan sa number 1 followers. Ganun lang. So, dapat talaga matyaga. Yung patience talaga nila sa trabahong ito, talagang dapat nandoon. At napaka-rewarding naman. Pero kung just in case nakikita nyo wala naman kayong future talaga with this business, huwag nyo nang ipilit para hindi rin kayo ma-frustrate. Yes. Try nyo. Baka naman merong iba. Diba? Baka naman merong ibang opportunity na ibang doors na hindi, para sa'yo. Hindi ito yung doors na para sa iyo. So, close mo yung door ng entertainment. Pasok ka sa ibang doors. Diba? May mga artista rin naman na artista before, ngayon mga entrepreneur na. May-ari na ng mga magagandang mga businesses, di ba? Totoo. Kasi hindi sa kanila yung pag-aartista. Huwag kayong ma-offend, huwag kayong malungkot. Kasi magagamit nyo rin yung kung ano man yung naitanim nyo sa pag-aartista nyo, minsan nagagamit na rin sa pag-business ninyo. True. So yun. Just to accept, ano talaga yung totoo, di ba? Yeah, ang nakuha ko dito no sa discussion natin, Ms. Bino, it's really na it's a profession. Basically, being artist is trabaho to. Totoo. Ginger, alam mo, ako pikun ako every time na sinasabi ng mga ibang artista. Artista ko hindi nagsasalita ng ganun eh. Under BCM, wala siya sinasabi. Anong racket? Nako, gusto ko silang saksakin. Hindi to racket, trabaho to. Hanap buhay to. Bigyan mo naman ako racket. Naku, doon ako galit. Alam mo, like in Korea, Ms. Bino, like parang I've read, like yung mga artists nila doon, they're very professional. Like, trabaho talaga. Like, kunwari may shooting, papasok sila doon. Like, kasi because they consider it, hindi siya parang fame, hindi siya limelight. Like, hindi ganon. Ito yung work ko, so kailangan ko pumasok. Parang ganon, that's how they, ganon yung mindset nila. So, I think dapat ganon talaga. Yeah. Ganun talaga. Pareho kung paano nagtatrabaho yung ibang tao ng trabaho nila, yun din dapat yung mga artista. Sa mga artista, ang mga artist ng VCM, from the call time, pag sinabing 9 a.m. ang call time, before 9 a.m. nandun na yon. True. Pagkatapos ng 12 midnight, hindi yan nagsasalita. Trabaho lang ng trabaho. Kasi bakit? Ang katwiran nila, bayad kami from 9 o'clock at 12 midnight. True. 9 a.m. to 12 midnight, bayad kami, hindi kami magsasalita. Yeah. Kaya paghintayin kami doon, kaya kung anong gawin sa amin doon, okay lang sa amin kasi bayad kami. That's nice. So, yun. Yeah. So, yeah, no? So, we have to, like, sa mga aspiring artists, again, kailangan talaga we treat this as a profession. So, if it's work, basically, you do everything you can to, obviously, no, yung sinasabi nga ni Ms. B, na kailangan matignan sa sarili mo if this is really what you want, no? If it's just something na nakita ko kasi ang galing-galing, ang dami niyang followers, masundan na. If it's something like, di ba, like parang for monetization, for quick money, it's not that way. Hindi ganun po yung industry na to na overnight sensation. Wala na pong ganun. There's no such a thing, especially at a time like this na ang dami-dami mong kakumpetensya. So, there's no such thing. All of the people in this industry really work hard, no? So you have to work hard. You know if it's you have to know if it's for you. You have to be professional. So if it's something you treat as a profession, dun sa mindset pa lang, you constantly try to learn new things. You constantly learn to like improve yourself, no? So if you have the skill, you have to be good at it, diba? So yun yung mga natutunan ko. And eventually, money will come. It's not the end-all and the be-all of everything. So eventually, money will come. But the most important thing na nakuha ko dito na being artist is a very fulfilling job. Because you give value to people. Yung sinabi ni Ms. B na kailangan mo talagang isipin that you are there because you have a voice. No? You have that talent and you share that talent with people. And those people will eventually follow you because they see value. No? They see the value that you give. Yon. So, thank you so much, Ms. Betchay, for indulging me and setting aside time para sa akin. Una ako Oh, thank you so much. Yeah, so hope to see you soon again, Ginger. Yes, oh, in person na sana at magkakape na tayo in person. Magkakape na tayo ulit. I know. Ayan, so if you like this video, hope you can share it and also like it. And if you're watching on YouTube, please click on the notification bell for more videos. All right, thank you so much for watching. Bye everyone. Thank you. Bye.